PBCom Mobile to GCash fund transfer. How to transfer money from PBCom to GCash or pwede rin yung PBCom to Paymaya online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon, gamit ko yung cellphone ko and nakalogin ako sa GCash account ko. So meron ako ditong balance worth 1449. So dapat madagdagan to kasi plano ko mag-transfer ng pera from PBCom to GCash. And ang maganda rito is yung process na to is almost similar kung mag-transfer ka ng pera from PBCom to Paymaya. Ang reason niyan is, ang papalitan mo lang naman kasi is yung mobile number. Yung GCash account kasi natin is naka-attach sa cellphone number natin. Same with Paymaya, naka-attach din sa cellphone number. So, ganun lang yung gagawin nyo. So, kung mag-transfer kayo sa Paymaya, pareho lang yung process except na ang pipiliin nyo is Paymaya and then i-enter nyo yung mobile number sa Paymaya. So, proceed na tayo and i-open ko yung PBCom Mobile account ko, which is ito na yon. So, mag-login ako gamit yung fingerprint ko. And by the way, itong bank account ko sa PBCom, na-open ko to online lang, hindi ako pumunta sa bangko. Instead, ginamit ko lang yung cellphone ko, nag-register ako, nag-upload ako ng selfie ko, and also may valid ID, and approve din naman yung account ko. Meron kaming ginawang step-by-step tutorial guide on how to open bank account sa PBCom Mobile. You may click this link sa taas to check that video. And ang maganda rito is itong account na to is walang maintaining balance. So kahit zero yung laman nito, okay lang kasi nga wala tayong magiging penalty dahil wala tong requirement na maintaining balance nga. So, dito sa PBCom Mobile, tap ko muna tong My Accounts. Ang maganda rito is, since meron din tayong mobile account or nakikita natin, or na-access natin yung bank account natin mobile, makikita natin yung balance natin. Meron tong laman na 1,097. So, later on, mababawasan to kasi nga mag-transfer tayo ng pera sa GCash. And tap ko na tong transfer. So, dito sa bandang taas, slide ko to kasi other banks. Kapag mag-transfer ka sa GCash or sa Discardtech or sa Paymaya, piliin mo yung other bank. Yung source account, piliin ko yung account na panggagalingan ng pera, which is yung bank account ko. Yung target account, tap natin yan. So, anong ma-expect natin dito? So, dito mapapansin nyo, may list of bank accounts like BPI, BDO, MB, which is Metro Bank yan. Ni-register ko na kasi siya before and nakapag-transfer na ako ng pera sa mga bank accounts na to. So, ngayon, kailangan ko idagdag dito yung either GCash or Paymaya para pwede na akong makapili from this list and makapag-transfer. So, X ko muna to. Para makapag-enroll or makapag-register ng bank account, dito sa bandang baba, merong Manage Fund Transfer. So, tap natin yan. And then, tap natin tong Account from Other Banks. Dito sa bandang taas, merong Plus. So, tap natin yan. Select Bank. So, dito, piliin natin either GCash, which is G-Exchange, or dito sa bandang baba is Paymaya. So, pag pinili natin yung Paymaya, ilalagay natin dito yung account name, kung sino yung owner ng Paymaya account, yung account number, which is anong cellphone number yun sa Paymaya account na yon, and nickname. Any nickname will do. Sa akin kasi, nilalagay ko is Paymaya and then followed by kung sino yung owner ng bank account. Ang nickname kasi, ang purpose nyan is kapag nababasa nyo yun or nakikita nyo yun, it will remind you kung anong klaseng account ba yun, BDO ba yun, BPI ba yun, and kanino ba yun. Yun yung purpose niya sa akin. So, ang nilalagay ko nga dito is yung bank account. I mean, kung anong bank yun and sino yung owner. So, dito, kung mapapansin nyo, sa Paymaya, ang requirement is account name, account number, nickname. Sa GCash, ganun din. So, palitan natin siya ng GCash. So, account name, account number, and nickname din. Yung account number, again, cellphone number to sa GCash. So, kumpletehin ko na tong info na to. So, sa nickname, ang nilalagay ko is GCash Lulu kasi akin to and GCash account to. So, kompleto na yung info. Tap ko na yung submit. And confirm lang natin. So, tama ba itong lahat ng info na to? Tama naman. So, hintayin ko lang yung OTP na ma-receive ko sa phone, which is ito na yon, 190394. 190394. And tap confirm. So, successful daw. And nadagdag na nga rito yung GCash. So, pwede na ako makapag-transfer dito kasi na-enroll na natin siya. And may na-receive na rin akong text about this. So, hindi ko na siya babasahin. So, balik tayo. Back ulit. And sa target account, ito na ulit yung view natin. Again, yung source account, nalagyan na natin yan kanina. Ngayon, target account naman. Pipiliin ko is yung GCash.
And then, yung schedule type, gusto ko immediate. Gusto ko mag-reflect agad siya sa GCash. Pwede namang future date or recurring, like every day or every month. Gusto mo mag-transfer dito, pwede mo itong palitan ng, tap natin to, recurring. Yan. So, piliin mo lang kung daily or monthly or weekly, pwede. Pero, balik tayo sa immediate. And, tap ko na itong select. For enter amount, 100 pesos lang yung gusto kong ipadala. And remarks, hindi ko nalalagyan yung remarks kasi optional lang naman to. Pero pwede kayo maglagay ng info dito. Sa akin, skip ko na yan, part na yan. And submit na tayo. So, tinap ko na yung submit button. And confirm lang natin kung tama itong lahat ng info. So, tama naman. And lagay na natin yung OTP na ma-receive natin sa phone. So, hindi siya nag-flash sa taas. So, 479,735. 479,735. And tap confirm. So, loading na siya. Or processing na siya. So, pag ganito maganda na stable yung internet connection mo. And ito na, fund transfer has been successful. So, ito na rin, may na-receive na rin akong text from GCash and PBCom about this transaction. So, mukhang successful na nga. Pero sa inyo, just in case na hindi nyo ma-confirm agad-agad kung nag-reflect ba yung pera sa kabilang account na pinagkapasahan ninyo, maganda na i-take nyo yung screenshot itong transaction. Ito yung ebidensya ninyo. Proof ninyo to. Just in case kasi nga na magkaroon ng issue like nabawasan yung pera nyo sa PBCom pero hindi nag-reflect yung pera sa pinagpadalhan ninyo, pwede kayo mag-report sa PBCom and provide this reference number or yung screenshot ng transaction. Katunayan yun na ginawa nyo nga yung pag-transfer online. So, tap ko tong done. So, tap ko yung my accounts. Kanina 1,097, yung balance ko ngayon 996 na lang. Ang nabawas dito is 101 pesos. Yung 100, pinasa natin. Yung 1 peso, charge yon. So, yung pag-transfer ng pera from PBCom to other bank accounts, piso lang yung charge niya. So, ngayon, check ko na yung GCash. 1449. Na-log out tayo. So, log in lang ako. And, ito na. So, kanina 1449, naging 1549. So, successfully yung pag-transfer ng pera from PBCom Mobile to GCash. So, ganito rin yung process kung mag-transfer naman kayo sa Paymaya. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-share online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!